Hello guys, good morning. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Kayo po ay nasa Munting Hardiness Sir Mio Vlog. Sumaatin po ang kasaganahan ng kaswertehan ng buhay sa taon na ito. And for today's update and for today's video guys, ay gusto kong ibahagi ang isa sa mga halaman na siyang considered lucky charm. Fake note guys. Yes, hindi po ako makapaniwala sa napakaraming taglay na biyaya, kasaganahan, kaswertehan ng halaman na ito. Ito po yung isang variety ng Dracena na ever favorite ko dahil napaka lutang po ang kanyang kagandahan, napaka striking, napaka satisfying ng kanyang pinaka ambience o yung pinaka nakakadagdag ng magandang ambience, ambience sa bahay at napaka fulfilling at satisfying ng kanyang pinaka katangian or characteristic. So ayan siya guys, inayos ko po para makita po natin ang kanyang magandang postura or kaanyuan. Ito po yung tinatawag na Dr Dracena Lemon Surprise. Napakaganda po talaga ba? Diba? Wag na wag po kayo magpapawala dahil isa rin po ang halaman na ito sa magiging trending next year 2024. Yun po ang Year of the Dragon na napakaswerte. Kung meron po kayo neto ay tiyak na ito po ang tutulong sa atin para maging maalwan at maging masagana dumaloy po ang mga biyaya na siyang ipagpapasalamat natin everyday. Ito po yung Dracina Lemon Surprise na siyang hindi ko, hindi talaga ako makapaniwala dahil simula po nung nagkaroon ako neto, binili ko po siya sa SM South Mall noong Chinese New Year po. Kung wala po kasi ako, wala po kasi ako noong that time na budget. kung Kumbaga, buti na lamang po doon sa aking Gcash ay meron po kong 280 pesos at tinawagan ko po ito sa halagang 250. Bakit nga ba siya magiging trending dahil isa po ang halaman na ito sa considered air filtering at air purifying. Sinasala niya po ang hindi magandang hangin, yung mga hindi magandang elemento, mga toxicity, yung mga methane gases na siyang present sa hangin yung mga harmful chemical toxins na present kagaya ng formaldehyde, benzene, trichloroethylene, toluene at iba't ibang mga hindi magandang nailalanghap natin ay siyang inabsorb ng halaman na ito. Yes guys, hindi rin po ako magpaniwala dahil ang mga dracenas po ay very in demand next year at ngayong taon, dahil sila po ang considered considered din po sila as feng shui lucky house plant vash to house plant kung kaya naman this coming year ay magiging trending po siya at magiging popular dahil din po sa kanyang kagandahan at napaka striking na appearance. Saan nga ba dapat ilagay? Saan na mga posisyon na dapat ilagay ang halaman na ito kung meron po tayong business doon sa main door para doon pa lamang po sa pintuan ay talagang masasala niya na ma-eliminate at tatanggalin niya ang mga Not so good vibrations na dulot ng mga guests, ng mga clients, customer pagpasok sa ating negosyo. Ilagay nyo rin po siya doon sa dining table, sa pinaka living room space, sa center table, para doon po ito po ang makapagdagdag ng isang energy flow na masasabi nating napakaganda at ma-feel po natin magaan po sa pakiramdam sa buhay kapag meron po tayong mga halaman particularly ng ganitong halaman na uh, Dracena Lemon Surprise dahil considered lucky charms at dahil at dahil din po hindi man po ang mga lucky charms sa taon na ito ay talaga namang hindi po kayo ang halaman na ito ay hindi po talaga siya uh, kumbaga madaling alagaan po ang halaman na ito napaka low maintenance drought tolerant at easy to propagate ito po is napaparami po sa pamamagitan po ng stem cutting at kapansin-pansin guys, ilalayo ko po, ito po ang kanyang pinaka-portion na napakaganda po. Kumbaga, nakalagay lamang po siya dito sa isang maliit na basin or container. I'm planning to repot this. Mas tatangkad at mag magkakaroon na maraming supling anak suloy ang nasabing lemon surprise na drasina na ito kapag inalagay po natin siya sa isang white pot na may malawak na espasyo. Yes po, gumamit po tayo ng puti dahil ang white po represents purity, energy flow na masasabi kong positive. Consider din po ang white as cleanliness at yung may willingness po tayo na ibahagi ang mga biyaya sa ating buhay. At bihira lamang po, napaka-rare po ng ganitong variety dahil hindi po siya pangkaniwang nakikita sa mga garden shops. Kumbaga, selected garden shops lamang po ang merong ganito na siyang considered one of the rarest Dracena varieties po. Kung kaya, wag na po kayo magpawala. Maghanap po kayo nito online. At I'm planning din po kapag tumangkad pa po ito ay paparamihin ko po siya. Pero as of now, hindi po siya advisable na ipropagate dahil napakalit pa lamang po niya. Ayan siya guys, ba? Diba? And Then, nilagay nyo din po siya doon sa inyong bedroom para ito po ang makapag-promote ng isang magandang melatonin na siyang tutulong para madali tayong makatulog. At kapag nagkaroon tayo ng kompletong tulog, we consume the 8 hours of sleep ay may kakayahan po tayo. Mag Magagampanan po natin ang ating trabaho ng magaan at kaya-aya guys, ayan siya. Ano pa ang dapat gawin para magkaroon tayo or maging lakit siya mito? Since uh, ang pinaka the best po na water dito, since umuulan naman po this past few days, dahil po may low pressure area po tayo, I suggest na don't forget to collect. mag po tayo ng tubig na galing sa kalikasan, especially ang tubig ulan. Mas maswerte pa po ang halaman na ito mas lalong magiging pinakamaswerte kapag ipinandilig po natin ang tubig na galing sa kal kalikasan kagaya ng tubig bukal, tubig ulan. Yes po, dahil napaka maraming taglay na benepisyo ang rainwater sa ating halaman dahil yun po ang tutulong para sa kanyang lupa na maging buwaghag at fertile po. Then ano pa ba ang dapat natin gawin is kung magluluto po tayo ng mga recipes or menus or potahe na may itlog, yung pinagbalatan po, yung eggshells ay gagawin po natin siyang pulbos. Yung powderized eggshells po ay napaka gandang gawing organic fertilizer. Kapansin-pansin po na sa kanyang pinakatuktok na ibabaw ay may mga white na mga elemento or materials yun po ang inilagay ko na organic fertilizer ang pinulbos na eggshells dahil napaka yaman po nun sa calcium content na siyang tutulong para mas lalong lumabas ang variegation ng ating lemon surprise na na ito. Yes, considered variegated po dahil more than one po ang kulay na siyang evident or visible sa kanyang foliage or sa kanyang mga dahon. Yun din pong calcium content ng powderized eggshells po ay nakakatulong para maging buwaghag, maging fertile at one of the mediums po para makapag-produce ito ng bulaklak. Yes, bihira lamang po ang pamumukadkad at kapag nagkaroon ito ng bulaklak, ito na po ang siyang tutulong sa ating buhay para baguhin at maging masagan na maaluwan ang ating buhay sa hinaharap. Yun po ang mga suggested at recommended ko na tips para mas lalo pa siyang magkaroon ng maraming ways para sa kasaganahan ng ating buhay sa taon na ito. Hanggang sa muli po guys, ingat po tayong lahat. Paalam. Super love it guys, di ba po? Napakaganda.